Naman tay balaod, EGK man kaha na. Nganong dili man ninyo taralon diag asa nga hukmanan dres Pilipinas, di ba? Nganong di man ninyo kaya makapagawas og warrant of arrest against Senator Ronald Bato de la Rosa, kanang warrant of arrest nga na nakabutang Republika ng Pilipinas. Dili nang warrant of arrest nga na nakabutang nga International Criminal Court. Kaya sa pa pulos atong balaod may gala kung nga magsigig lawgaw nato diri kana lang ICC na lang. Oh, kini bang ato ni paminaw ni pangutana dong may kaning kang anti-clerk kay makasurok ni. Oh, ditong niaging adlaw pa ni mga igala press conference ha. Ako lang ni mga igala just para mapalutaw may galang atong punto diri. Nya, ang ato ba nga masalig pa ta sa balaod oy. Anong ana man ta mosalig anang International Criminal Court nga wa man gani bisag usa ka buk pulis. Ta ba ni pulis sila? Wa man ni pulis na manugo ra na. Sinong pabaliw ko play dong. Ang sunod na tanong mo kay Kana. Katrina Domingo. Paminaw mo ha. Oh. Ma'am, sorry, back on the ICC issue lang po. The common criticism from the opposition camp is that sinusuko daw po lagi ng Administrasyong Marcos yung mga Pilipino sa foreign courts instead of hearing their cases here in the Philippines. How does the palace respond to these allegations that are expected to resurface anew once Senators Ronald De La Rosa, Bongo, and other co-perpetrators are arrested? Malamang yan po ang kanilang sasabihin. Pero tandaan natin, ano ba nangyari doon dating, sa panahon ni dating Pangulong Duterte? Maraming bang nakasuhan ng mga general? Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, records mismo, di umano, naggawa ng report si Mayor Magalong tungkol sa mga maanumalyang pagpapatay. So, sino yung mga generals na yun na dapat involved? At hanggang ngayon ay hindi pa nakakasuhan nung dating panahon. Nagsilbing bilang oversight committee head si Mayor Magalong up to 2016. Meron siyang report. So, sino-sino yung mga general na yun na dapat ay nakasuhan? Hindi ba dapat noon pa? Ma'am, just to challenge that point, that happened during the Duterte administration when the former president was still in power. But now that Marcos Jr. is in power, can the Philippine justice system not be able to try these alleged co-perpetrators here in the Philippines now that a different president is in power? Okay. We can say that the cases can be held and can be heard before the courts here in the Philippines, but we also have a rule. We also have a law that allows the government to surrender the alleged defendants to the International Criminal Court. So it's a choice. Choice lang Para yan. mas hindi mapolitika. Hindi ba mas maganda kung korte na hindi naiimpluwensyahan at hindi masasabing namumulitika ang siyang didinig para walang masabi manalo man ang dating Pangulong Duterte, walang masasabi matalo. Bullseye. Ni saka akong high blood. Tumaas ang high blood ko eh. Di. Gwapo ni mga igala. Unya na ng inyong kuan be. Napay nag-comment diri kalabot na sa asa ni mayong buntag sir kanang nagkomentaryo sa pag-adjust sa water bill wala na nakatambong sa public hearing nga gihimo sa opisyale sa Santo Tomas sa LGU. Sabutin ninyo ng inyong kuan dia. Aris ako kadjot lang gyud. Ato ra nang hataga pagtagad karon. Awa mawata ni. Gipangutana mga higala si Auntie Claire. Madam, kumon niya kritisismo karon madam, mao ni nganong ginasurrender man sa mga Marcos o sa Marcos administration ang mga Pilipino man ni kinay kaso o wala bay Pilipino na bay na ana mga igsuon sa ato ang konstitusyon dunay katungod ang mga akusado, di ba? Dunay katungod ang mga akusado mo ito maglagot gani mo, di ba? Ngano man ni katropang aron nga gialiasan man ning nagdroga man ni wala may mahimo na bay balaod na, no? Ayaw mo kalagot na mo. Wala may mahimo di kay balaod man na mga igsoon nga di na mo pwedeng panganlan, no? Di mo na mo pwede mga igalang ipakita ang dagway mo, tabunan gyud na mo ng dagway. Kay mauwawan ang pamilya, etc. Mo nang alias gyud gamito na mga baybas na bisag milyon pay nakuha. Balaod man. Nay katungod may galang akusado. Akusado eh. Di ba na may gala hingpit pa nga guilty kay wa man na may gala pay paghukom gikan sa korte. Southbound Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.